And what's up mga sagoy, sumuo na dyan ni. Di na dyan mapungan. Kaya naabot na dyan ang panahon para atong sugdan ang ato ang klaseng-klase sa mga babae. Wow! Kaya ka na sila now. Di na nato dugayon kaya nadugay na ni. Wow! Let's start with babae number 1. Babaeng pakonyo. So kani mga babaeng makpakonyo mo ni sila mga babae nga abi nimo vain everyday. Everyday is foundation day tungod sa kabaga sa foundation. Maayo kay ni sila mo invest. Wow! Dili mo inom og tubig nga gikan sa gripo. Mausad ni sila ang mga babae nga kung makadag ilis murag party nga tuan everyday nya mo aturo dig sa silingan mga ibaw. Joke lang. Mausad ni sila ang type sa babae nga akiton ka pero di mo bigay. Wow! Paasa wanawan. Number 2. Mo ni sila ang mga babae nga top of the line sosyalera. Wow! Pero way kwanta. So, mao ni sila ang mga babae nga gold ang kutsarag tinidor sa ilang balay. With aircon ang ilang balay. Kaya bawsad ni sila mo pinamay. May kuno kay sila mo Tagalog pero day umutabi murag gangis. So let's continue with babae number 3. Mo ni sila ang babae nga feeling. Mo ni sila ang mga babae nga maayo kay mo ilusyon. Feeling kayo nga gwapa sila, naa sila kwarta, naa sila yuta, dako kayo, anak ni Kibuloy. O para madali, tanawa na ninyong kanta ni Tanawa. Paminawa na ninyong kanta sa parokya ni Edgar nga Silbertos, mauna sila. Continue ta. Babae number 4. Mauna sila ang babae nga one of the boys. I love one of the boys. Wow! Maoni sila mga babae nga ideal best friend. Cowboy kani sila. Sa bata. Oy kiyata. Maoni sila mga babae nga pwede ra nimo binuangan. Nya, jamming ra kayo sa inom. Nana. Yun. Inyo tawagay. So, bye. Oy do. Oy do. Oh do, murag buang dilo. Mga boys, pagbantay sad mo na yung mga lihok nga dili sila ma-fall ninyo. Kay kani sila og masakitan. Grabe sad gyud. Babae number 5. Sumaon ni sila ang babae nga girlfriend material. Sa unang tanaw pa lang sa mga boys, but langit na gyud kayo ilang respeto. Siya ang mga babae nga nag-drive curious sa mga lalaki ug unsa sinaan ang bayhana. Mauni ang klase sa babae nga lisod kaayo istoryahon. Sumot na wala kay self-confidence mo ko galingon. Kay magdepende man sa ni sila now. Pero dili tanan. Usually kung imo ni sila panguyaban, dapat imo lang yung sigiyon anto din yung mapao. Higit. Babae number 6 mo ni sila mga man-hater. Nga maalaan mong tumboy tungod sa ilang pagka-boyish. Pero there's a reason behind it. Makaingon ta nga boyish sila pero para nila self-defense mechanism na nila. Just like animals. Kay mahadlok na daw sila masakitan pagbalik. Kumuduol sila sa mga lalaki. Ganana. Kung tambag sa mga lalaki, kung doon mo aning klase sa babae, dapat naamoy sympathy, naamoy timing, naamoy sense of humor. Mas advantage kung katawanan ka ganaw. Tagdili ka gwapo, basta naalang ka ng tulo, mas dako ang chance nimo. Babae number 7. Sumaon ni sila ang mga babaeng pa-girl. Kapuya yung lingkod pa. Kapuya lingkod diri. Sumaon ni sila ang babae nga pa-girl. Uy. Sila mga babae nga kada lihok, retouch. Wala pa 30 minutes, retouch. Magitag siya sa mall, retouch. Mura magkanang ilang naong kay magsigi tulok ang singot nga nagsigi po sila retouch sa ilahang makeup. Mauni sila ang mga babae nga super freak out sa kartihan. Kaya makadungog lang mga sensitive nga mga storya, mga yak. Ew. Ingit. Muna ang mga babae nga maglibog tao, gamay ba sila utok? O, di lang sila kag-gets. Pero, mas worse siguro, 30 na edad, pero pag-girl, pa-OA lang yapon. Babae number 8. The super friendly. Mao ni sila ang mga babae nga, by the word itself, friendly, dali kaayo duulan. O mo ni sila ang mga babae nga, maalaan sa mga lalaki nga, uyab sila, dugayan, ana, pero di ay. That's the way she treats. Nana ni siya. Mao ni sila ang mga babae nga nindot pangayuan og advice sa imong kagalingon. Og boys, don't you dare.
ang uyaban nila. Okay? Wala ka friendly, friends na mo kutob. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa. Number 9, babae nga doble cara. Sumao ni sila ang mga babae nga duha ka buok naong. One is the normal one, kana maka-jam ra nimo nana. Pero ang number 2, muna siya ang iyang doble. Grabe ka wild, samot tag maubog. Grabe, pag mauwi. So, unsa na rin mo na? Mo ni siya, mga babae nga nani. Doble cara, duhay naong. Babae number 10, si Miss Know-It-All. Sumao ni sila ang klase sa babae nga pinamay. Kanang may kaya mo pa-impress sa mga lalaki nga. Kaya ko na yung tanan. Kabaw ko na siya na tanan. Daming alam, par. Pero di ay, wala lang. Trip lang niya. Ganaan na lang siya. Pinamay. Isip pinamay, mula sa kagswito da, bugo man di ay. Number 11. Mo ni sila ang babae nga problematic. Nga halos everyday. Kinahanglan nga naa sila'y karaman. Mo ni sila ang babae nga hanap nila. Instant, bright, shining armor. Wow. Amazing. So girls, kung nabilong mo ani nga problemado, ayaw mo kumpiyansahan ng mga lalaki nga maayo kay mambula. For I know, dali kay mo ma-fall na nila. On, kadagang klase sa babae. Atong dalian. Babae number 12. Maon sila ang mga babae nga camhor. Kanang makita ra gani yung mga kauban nga nagpicture-picture. Hala, doon. Apil ko selfie Lord. Apil ko selfie Lord. Laga Pilipina, oh yeah. Maon na sila. Saan din sila ang mga babae nga. Uy, kuwan, picture sa ko diri di. Ano yung picture ko diri? Diri. Wow! Maon ni sila ang mga babae nga na album sa Facebook nga Only Me, Just Me, It's Me, Myself, and I. Number 13, Silent But Deadly. Don't you dare. Ayaw dyan magpapyatsa ng mga babae nga silent. Silent ra sila, hilom-hilom lang. Pero sikreto ra kay na, mupatay ng tao. So let's continue for our last part. Muna siya ang mga babae nga flirt. Bigaon, katol. Ano sila ang mga babae nga katol? Kanang kadalasan liberated. Kanang bombshell. Bombshell ipanood. Wow! Ta cleavage. Tapos kung mulihok, igat. Mayo yan. Wow! Sila ang klase sa babae nga dali kayo mo patol og dato og kwartahan. Dato og kwartahan para sa mana ay gwapo og kwartahan. So that was sumauto siya guys. Ang klaseng-klase sa mga babae. Sus, grabe, tasan juga to. But, para ninyo, akong buhaton. Please request your video down below sa ato ang YouTube channel. Comment lang below. Then, ay kalimot sa pag-like, share, and subscribe sa Pobreng Sagoy TV kay mga tag-share po.